Hindi, public. Pwede ka pumunay. Baka hindi ako nakakonect sa board. Tingnan mo dun sa... Okay, good afternoon everyone. Good afternoon po. Dito para mas malapit sa camera. Joke lang, para makita ko kayo. Kasi hapon ngayon, so alam kong nakakaantok. At I really miss CLC. Gusto kong marami na akong hindi kilala eh. At yung mga volunteers natin ay mga bago na. Yung mga dati, yung mga may edad na, kilala ko yan. Pero yung majority of you, I really don't know. But we thank you for your continued support, especially to the Ministry of Central Luzon Conference, led by our Director, Pastor Sherman Piracan. Salamat for the opportunity, inviting me for joining you this Sabbath day. I was tasked to share with you crisis. Parang mabigat itong trabaho binigay sa akin ni Pastor Bo. Crisis management ang ibinigay sa akin. We are not expert on this, but we are trained to do this. So we will be sharing with you what I know on theory, but this will be a study para sa ating lahat. So kung meron kayong tanong, gusto ko sana itong hindi lecture type pero merong material, I will just share with you in a quick manner yung material, and then kung meron kayong tanong, hopefully we still have time, ay gagawin natin. Tinatanong kay Paula hanggang anong oras? 2:30 daw. 2:30, yeah. After this, merong groupings ang area. Okay, sige. So we will maximize the time while we are here. Kung kayong tanong, because this is what we have been doing for many years already, sharing with you all the things that we need to do as communication leaders and media volunteers. So we want to make sure na this is clear, and hopefully when you return, you have something to do and to share with your churches. Because this is what we have been asking sa aming mga communication directors. What's the use of trainings and certification if we do not see the results? Walang kwenta ako, personally. Tsaka I know my fellow communication directors, this is also the same direction that we share together. Na ang puro lecture ng lecture, training ng training, anong kwenta nun? Parang sa amin, para sa akin, ay tapos na kami doon. We've been doing this since 2016, 2017. We have been doing trainings, certifications, and then we give you certificates. Siguro kung marami sa inyo, you've been collecting certificates already. Lalo na yung mga regular, active na nag-attend ng training. At marami na kayong mga certificate. But what's the use of these certificates? Hopefully, that's why we are gearing towards the direction na we are placing call to action. So whatever medium that we are using, we want to have a certain portion there para merong call to action. So kung paanong ini-encourage namin kayo na gawin niyo sa mga mediums ninyo, yung mga trainings din namin ng seminar, we want to have a call to action. So what is our call right now? Hopefully, what we have been sharing to you ay gawin ninyo, and then you share it in the churches where you are serving. Halimbawa, yung copyright na ni-lecture ni Jenny. Thank you so much, Jenny, for the time. Supposedly, kaninang umaga pa ako at ngayon siya. So yung copyright, you may not be aware that, especially Hope Channel, I'm talking in behalf of Hope Channel. Hope Channel is being fined, according to them, $5,000 for every picture that is viewed on a worldwide broadcast sa Hope Channel na ginamit ng isang speaker or ng isang network or isang station na kinuha lang sa YouTube or either sa Google.
Kaya tinuturo namin ngayon ang copyright. Huwag na huwag kayong mag-post o kaya mag-broadcast. Sa Hope Channel, we have been doing that already since we started broadcast. Yung mga radio broadcasters po natin, huwag kayong mag-play ng mga songs, lalo na yung hindi sa atin, na wala tayong license or authority na i-play yun. Talagang malaking problema ang copyright. Although dito sa Pilipinas, it's not that strict, pero napakahalaga that we start adopting this sa ating mga ministries, sa ating mga evangelisms, ay ito na. Kaya lahat, especially, ngayon, our union is starting already to implement the data privacy law na inadapt ng Pilipinas, sinishare ito. So, mag-i-strict tayo ng konti. Yung mga broadcast natin, yung mga churches that are broadcasting live their Sabbath services, ang natin, you have to make sure that you have to inform people. Maglagay kayo dun sa front ng church nyo. The services in this church are being broadcasted live. Para alam nila na kapag pumasok sila doon, umupo sila doon sa harap, hindi sila pwedeng matulog dahil naka-live sila. Baka anytime ay pwedeng mapunta yung camera sa kanila, hindi sila pwedeng magreklamo. Pwede sila magreklamo. Pero, siyempre, miyembro natin, alam naman yan. Pero kasi, there will come time na baka merong magreklamo na bakit nakita ko hindi naman ako binayaran. At kailangang maging aware din tayo. Mag-iwas na rin tayo. We have to take the necessary precaution on these things. So maglagay kayo ng information and then you announce that our services in this church are being broadcasted live. So the mere fact that you are here, you are joining us to worship, sabihin, you are giving the consent na anytime your face can be shown on the camera. So huwag na kayo magreklamo pag nakita yung mukha nyo doon. Dahil nandun kayo sa church na yun. So sana po, strengthen natin yung pagsunod natin sa copyright law ng ating bansa. Tapos yung binanggit kanina ni Vince, ay napakahalaga rin yun. Malaking bagay na you help us implement the identity because we are gearing towards branding. Lahat ng mga hospitals natin, kaya nga naging Adventist na lahat. Biro mo yung Florida Hospital, the biggest hospital, one of our biggest hospital in America, na Florida Hospital na matagal nang kilala yan as an Adventist hospital, pero ang pangalan niya, Florida Adventist Hospital. Pero ngayon, ay Adventist Health na ang pangalan niya. So, buong mundo, ito yung direction natin. Ang Manila Sanitarium, nagpalit yan ng Adventist Medical Center Manila. Ngayon ay Adventist Med ang gamit. Kasi Adventist, talagang pinapakilala natin. We are telling the world who we are and what we believe as Seventh-day Adventist branding. Kaya mga churches natin ay ini-encourage din natin na magpalit ng mga signages at gagamitin natin ang bagong layout na ibinigay sa atin ng General Conference. Saang website ito makikita yung mga layout? Okay, tandaan nyo. No? So lahat ng information doon, font, layout, colors, design, nandun lahat. Anything that you need, nag-develop pa yon, lumalago siya. So from time to time, visit it. Ano yung mga bago, ay makikita nyo doon. So mapansin nyo, we are using the font Advent Sun. Mas madali itong kung isusulat man or ipiprint, we can adapt that. Hopefully, nasa ba si Pastor Bong? We will target, Pastor, if we cannot give all churches signages, new signages, we will share the burden with our communication leaders, pastors, and elders that we change all signage. Sila na ang tutulong sa atin. Probably we will give some samples or either we will give layouts that they can download and then tayo na ang magpalit. Kayo na mismo ang tutulong sa amin.
make sure na yung mga luma, yung mga paling-paling na lettering, na may mga Seventh-day Adventist, yung day ay capital, yung Adventist ay may S, yung mga mali yan. Pag may church, walang S. So, palitan nyo na. Pag uwi ninyo, baklasin nyo na yung signage, paproban nyo muna sa board, siyempre, para hindi magalit. Para hindi magalit yung elder. Elder, this is what we have learned. Meron po tayong Adventist Identity Guideline. Susuportahan nila kayo. Definitely. Nakita ko ito. Naobserbahan namin. As long it's for the better, for the growth of the church, the leaders, the pastor will support your project. Amen? Parang takot kayo So, tutulungan nyo kami na magpalit ng mga signages natin sa buong territory. Amen? Yan. Kung kailangan nyo ng layout, magsimula tayo. Ganito, kinukwenta ko kanina probably 3 option ang pwede naming isuggest na gagawin ninyo. Ang pinakamadali kasi, tarpaulin. Ipiprint yung layout sa tarpaulin, lalagyan nyo lang ng plywood yun ng media or mas maganda 3/4, itatax nyo sa likod, ilagay nyo sa bakod, formal na. Kung gusto nyo pang pagandahin, lalagyan ng border na aluminum, katulad ng ginawa ng Manila Center doon sa mga signage namin noon, ay maganda na parang Panaplex ang design niya. Ilang libo yon. Pero kapag kayo, kung sisimulan niya sa yung mga average size na church, 3 by 5 siguro ang length niya, ay 300 lang kung 20 pesos na yung printing. Pero kung 13 lang, katulad ng mga pinapiprint namin, ay mas lower. So 200 to 300, kaya-kaya nyo, kahit sponsoran nyo yan sa church nyo, ay magagawa yun. Tarpaulin. Then later, we can request na pwedeng gumamit ng flat sheet. Pagkatapos, magpo-produce kami ng sticker na ididikit na lang yung signage doon. At we share the cost. Yung unang estimate namin noon ay 2,000 yon. Kayang-kaya rin ng average size na church yon. At least you have a professional-looking signage, lalagyan ng tubo na poste, pagkatapos ilalagay sa harap ng simbahan. At the start of our term na quinquennium, pinroject na namin yon. But this is the time na nagpalit tayo ng identity. Kasi we have been promoting yung dati nating symbol, yung gold at green, hindi ba? Na symbol natin. That is what we have approved, and then I am urging all of our communication directors na i-implement yon sa buong territory. Pero merong nilabas na identity, kaya hinold namin ito, inintay namin mag-fully develop, strengthen, and hopefully by this time ay sana ay malalapit na namang matapos ang term. May 1 year na naman, baka magpalit na naman ang leader sa General Conference. But definitely, this is what we will implement. At I know, hindi na siguro ito magbabago. So we will be adapting this, and you're going to help us implement the new signage directions para sa ating mga churches. So, I'll be sharing with you now the presentation. Ayaw sumunod, Jack. So I think Pastor Bong is scheduling a certification for this ACT training. You'll just wait for more information at sila in charge sa mga certification and training dito sa ating conference. Part of the work of the communication leader ay ito yung mga gawain natin. News curator, ibig sabihin, news writer, media producer, ito yung mga version story na pinagagawa natin. We have been lecturing this for quite some time already. So parang review na lang ito, pero malaking learning and training ito para sa mga bago. Spokesperson at bridge builder, yung connection between the church and the community. These are the 4, and then the 5th work ay yung crisis manager. One of the work of the communication leader
ay crisis manager. Ito'y bago sa ating territory. And hopefully, we will be able to adapt this dito sa ating mga churches, especially dito sa CLC. Talaga bang kailangan ang gawain ito sa ating mga churches? Is crisis management really necessary in a church context? Bahala na kayo mag-isip kung talagang kailangan ito. So ito yung mga pwede nating paghandaan o gawa ng release, press release, or balita in case na nangyari ito sa ating mga churches. Resignation or dismissal of a church employee. Kasi itong material na ginagamit natin, either interchangeably to, either in the church or institution context. So yung ibang mga word na ginamit dyan ay based from the institution. Unexpected death of a member or a student, a fire or a flood, media attack on a local or worldwide church, accusation of theft, corruption, inappropriate sexual behavior, domestic violence relating to employees, pastor, volunteers, or students. So ito yung mga possible na crisis na umabot sa ating mga churches or either sa ating mga institution. That will later on result to chaos, confusion, fear, and even sometimes loss of control. Let's be reminded always of the mission of the church. Mission, especially of the communication department, you who are communication leaders of the churches, to create. Our mission is to create a clear image of the church. So anything that will mar or destroy the image of the church, kailangang proactive tayo. Sana malinaw ito, so our work is to protect the name of the church because our belief, our God, ay reflected dun sa simbahan. Kaya ito ay gawain natin. So in summary, pero hindi pa katapusan ito, summary ng introduction, ito ang crisis. An unpredictable situation with the potential to threaten or endanger the Seventh-day Adventist Church or its institutions. Anything that destroys or mar, nagbabahid, nagsisira sa pangalan ng ating church ay kailangang gawa natin ng paraan bilang mga communication directors at communication leaders ng ating mga simbahan. Yan, parang nag-iisip na kayo ng mga tanong, Mas masayang tanongan dito. Puro, tama na lecture, Pastor. Tanong na yan. Yung nakita niyo yung sa balita, yung lumaban dun sa mga nagrarally kay, kanino ba yun? Pinost ni Pastor Bong yun Yung sumipa dun sa mga nagrarally, nagbabarricade. Tapos yung nakalagay ay Kabataang Adventista. Nakalagay logo. Siya yung nanguna nakapangkarati pa siyang ganyan. Tapos yung t-shirt niya ay Kabataang Adventista. Yun sa balita. Pero, hindi kami nag-press release doon. Kasi ang balita tungkol doon sa rallyista. Tungkol doon sa polisiya ng gobyerno. Kung binanggit doon sa balita na ang nangunguna sa rally na ito ay mga kabataang Seventh-day Adventist, mag-aalburuto kami ni Pastor Bong. At kukontakin namin si Lilian, yung mga media personalities natin, para maagapan yung mga balitang ganon. So sasabihin ko na, we are teaching you to know how to handle crisis, but we do not want you to become alarmist or proactive na lahat ng istorya pinapakialaman ninyo. Meron akong inatenan na crisis management seminar na ang sinasabi, you have to make sure that what you are saying or what you are talking about is a crisis or a chismis. Linawin niyo po yun, You have to be sure. So what's the difference of a crisis and a chismis? Kapag ang crisis ay life and death, and it entails the name of the church.
Kung ano-ano lang ang nangyari sa buhay-buhay ng mga tao na hindi na hihila, na hatak ang simbahan, ay huwag nyo nang pakialaman. Huwag nyo nang sakiyan yung mga istoryang ganon. Basta ito yung definition natin sa crisis. An unpredictable situation with the potential to threaten or endanger the Seventh-day Adventist Church or its institution. Pero may mga level din ito. Depende sa level ninyo. Kung ang problema ay, sinasummarize ko na, baka makalimutan ko yung ibang mga mahalagang puntos na aking gustong i-share sa inyo. Kapag ang problema ay sa level ng church ninyo, kayo ang in charge doon together with your leaders. Later on, I'll share with you kung ano yung mga steps na dapat nyong gawin. Kapag ang problema ay nandun sa conference level, huwag nyo ring sakyan. Sila ang bahala doon. Kapag ang problema ay doon sa union level, sila rin ang bahala doon. So hindi tayo katulad ng maraming mga kapatid natin na lahat ng issue sa social media ay sinasakyan, huwag na kayong magkomento sa hindi ninyo alam. This is to protect the name of the church. You are not hurting people, but you are hurting the church. Amen. Sana ito malinaw sa ating mga communication leaders, pastors, media volunteers, media specialists, lahat ng nasa media, those who are doing media ministry, media evangelism, kailangang malinaw sa atin. The reason why we are here, babalik ako sa sermon ko kaninang umaga, is for the sake of the gospel. Amen? This is not for any other reason. Sasabihin natin, these people, these pastors are destroying the church. Bakit ganito ito mga ito? Hindi natin alam ang kwento behind that. So anything sa ating teritoryo, sa ating sakop, dun lang tayo magkomento. Pero dun sa hindi na natin masyadong saklaw at hindi naiintindihan, ay may mga tao responsible doon. Kung talagang meron kayong burden on that, you can approach them, talk to them personally, and not the social media is our forum. So, dadaan tayo sa mga proseso. So, no one is immune to crisis. Yun, ang ibig sabihin, plural. Pwedeng isa, pwedeng marami. Napakaraming krisis na yan. All are vulnerable to attack. So, napakahalaga na kailangang prepared tayo. For quite a long time, ang mga ating mga institution, they don't have crisis management. Yung iba meron, but they are not in use. Kaya right now, we are urging all mission and conference, churches, hospitals, institutions natin to have crisis management committee who are always ready, who will need to prepare sa mga ganitong sitwasyon. So ganun din sa ating mga churches, ay napakahalaga na maging prepared tayo. So these are the actions to be taken in advance. Develop a contingency plan. Kailangan may plano tayo kapag dumating ang problema. Anong dapat natin gawin? Form a committee, crisis committee management, coordinate with your conference, assign a spokesperson. So, mabilis lang ito. Not necessarily lahat ng ito ay kailangan nating i-adapt sa mga churches. Baka pag uwi ninyo, gagawin natin ito kasi ito ang pinagagawa sa atin. Ito yung iba rito ay based sa institution setting. But if you can do this on the church level, local church level, ay okay din. Pero ang mahalaga, what we are telling you right now as communication leader, we must know what to do when crisis comes. So malaking bagay na you can share this to your leaders, sa ating mga elders, and okay din, especially to big churches, na meron tayong crisis committee, and then, of course, alam nyo na, you have to coordinate with our conference leaders, and then you assign a spokesperson. Not necessary na tayo, na mga communication leader, kayo ang spokesperson. Kung merong malapit sa mga media, or merong contact sa media, or magaling magsalita,
ay malaking bagay na merong spokesperson ang simbahan in case of emergency. Kasi for many years, we have been taking this for granted. Kaya we don't know what to do whenever there is a crisis. Alam niyo naman yan. Alam niyo yung mga pangyayari, mga storya, mga kaganapan sa ating teritoryo, mga problemang ating kinakaharap. But we are not used to this. Kaya malaking bagay. I know this is timely. What the General Conference had shared to us, and this is what we are sharing right now to you. So actions to be taken when in a crisis. So naka-prepared na tayo. Ngayon, kapag nasa crisis, identify the level and extent of the crisis, protect the name and the reputation of the church, reduce and avoid probability of litigation. So hanggat maaari, ay hindi tayo umabot dun sa dimandahan na nakakasira lalo sa pangalan ng simbahan. Bibilisan ko lang ito mamaya, gumawa tayo ng mga practical na mga senaryo. Action taken, ito yung continuation ng actions to be taken when in crisis. Control the possibility of false information, criticism, and negative news. Count on the support of your team. Put the contingency plan in use. So, ulitin natin. Kapag merong krisis, merong istorya, pangyayari na makakasira sa pangalan ng simbahan, ano pa ba yung mga nandyan sa social media? I think na nakikita ninyo na dati merong balita dyan na nakita ko dati, na merong isang pastor na parang sinaktan yung isang membro. Hindi ko alam kung merong nakarinig sa inyo. Na masamang ugali ng pastor na ito, bastos siya, parang ganon. So you identify the extent of the problem. Kailangang i-gauge ninyo kung hanggang saan na yung epekto ng problema. Sino na ang nakakaalam? So tulad nyon ay wala pa masyado nakakaalam sa inyo, hindi nyo na kailangan alamin. Kasi kapag konti pa lang ang nakakaalam ng problema, tapos inunahan mo na ng press release, ay lalong dadami yung nakakaalam ng problema. So, tsaka you have to verify the story. Kung talagang totoo ito, huwag kayong magkokomento ng mga bagay na hindi kayo sigurado. At siguraduhin nyo muna yung mga facts, yung mga detalye ng mga problema. Kung kayo mismo ay mayroong personal knowledge, malaking bagay. Halimbawa, yung mga simpleng mga crisis. Nasulog yung simbahan natin sa Pangulo. So, yan. Hindi masyadong crucial na ano. E di, gumawa kayo ng balita, picturean nyo yung senaryo. So, parang paggawa lang naman ng Diyos yun eh. Yung mga basic. 4 Ws and 1/8. So, yun. Sabihin nyo, mga simbahan po natin sa Pangulo ay nasunog at ang mga detalye gano'n. Rest assured, ang mga leaders doon ay gagawa ng paraan para makabangon ang simbahan at ang ating komperensya ay tutulong at kayo po ay welcome na tumulong sa... Ay parang balita ang style noon, pero ibang approach kapag press release. Pero mahirap kapag merong namatay doon sa sunog sa simbahan natin. Iba naman din ang approach doon. Dadaanan din natin ng mabilis yun mamaya. So identify the level of the extent of the crisis. Tingnan nyo muna ang background, ang sitwasyon doon sa pangyayari. And then i-gauge ninyo kung yung crisis ay naapektuhan yung pangalan ng simbahan. Kapag ang problema ay sa isang membro na hindi naman nadadrag pa, naihila ang pangalan ng simbahan, ay wag muna nating sakyan. Kasi sa halip na yung membrong yun ay hindi kilala ng media na Seventh-day Adventist, kapag sinakyan natin, malalaman tuloy nila na Seventh-day Adventist pala yun. So halimbawa, hinuli yung isang elder dahil meron pala siyang ginawang labag sa batas. Kung wala namang lumalabas na balita that is connecting the new story with the church, ay pabayaan na muna natin. There is time for us to react and do countermeasure to protect the name of the church.
kailangan maging maingat. Kaya yung crisis management ay napakahalaga at napaka-crucial sa buhay ng simbahan at ng isang organisasyon. Control the possibility of false information, lalo na kapag meron ng lumabas na maling mga informasyon. That's the time that we need to control, damage control, and then give the correct information. That's the time for us to speak up. Count on the support of your team. So, during the crisis, tatawagin kagad yung committee, mag-usap, at i-implement ninyo yung plano na inyong hinanda. So, sa inyong pag-deal sa crisis, you have to adopt these principles. Be humble, be open, be straightforward, be clear, be consistent, be fair. Isa-isa natin ang mabilis. Be humble. Align yourself with the pastor and the communication department and legal advisors to the conference. So, this work is not your work alone. So, since you have a committee, pwede niyong i-involve, sabihan yung pastor, ang elders, Pastor, maganda siguro po meron tayong, we can send you guidelines on how to do this step by step. Hindi natin ito makukuha lahat na mabilisan sa ilang minuto, pero at least you have the idea that your pastor, your conference leaders are ready to help you. At saka later on, kapag involved ang mga legal matters, yung ating legal director dito sa conference ay makakatulong din sa atin. Rely on institutional support and guidance. So kapag hindi nyo alam ang dapat gawin, ay basta be humble enough to ask help. Nandito yung ating conference director, mga leaders, para tulungan tayo. Be open. You don't have anything to hide, except in the cases where confidentiality is required or information must not be shared. Share doon, kulang ng A, for legal reason. Position yourself as useful. So be open. Wala tayong dapat itago. Wala naman tayo talagang itinatago. So kung merong issue na kinakaharap ang ating institusyon o ang ating simbahan, be open. Kung anong information na personal ninyong alam, basta we are not legally binded to share this, let us be open. Be straightforward. Honesty is the best policy. So yung alam ninyo na tamang informasyon, yun lang ang ibabahagi natin doon. Be clear. Check the facts before going to public. Huwag kayong mag-fabricate ng istorya. Huwag kayong parang narinig ko ganito, parang ganito, ay hindi tamang informasyon doon. So, what are we going to share only are the information. So, kapag merong nagtatanong, ay napakahalaga nga na you gather the information first, you call the team, at mahalaga na alam mo yung mga information na sasabihin mo dahil once na merong nasabi na, ay mahirap nang bawiin. Be consistent. Kaya kung yung sinabi mo ngayon, kailangan yung istorya sa ibang nagtanong ay pareho rin ang sasabihin natin. Hindi pa iba-iba, pabago-bago, at hindi tayo magiging consistent sa ating mga sinasabi. Be fair, treat everyone equally. So, kapag ang mga nagtatanong ay depende, ang tinutukoy dito ay yung how do we treat the media? Kung meron lang tayong ilang taong gustong kausapin or lahat, ay ang sabi rito, treat everyone equally. So it's important that we deliver accurate, reliable, and helpful information. Ang sikat na sagot palagi ng mga ini-interview or tinatanong ay no comment. When there is a crisis, ay huwag niyong sasabihin ang no comment. Ang lumalabas sa atin ay para tayong may tinatago or wala tayong alam sa mga pangyayari. Sabi ko nga, we are not expert on this. Pero the training that we are giving you, the trainings that we have been doing,
definitely will help us. This will come out whenever crisis is there. Whenever we are in a crisis, sabi ni Ellen White, crisis reveals character. So yung ating natutunan, yung ating pinaghandaan, yung ating pinag-aaralan, this will show whenever we are placed in a situation na we need to speak up for the church. Amen? Hindi ito madaling gawin. Hindi madaling magsalitang impronto, biglaan. Pero whenever the Lord wants you and needs you to speak up in behalf of the church in order to protect the name of the church, definitely God will give you the words that you need to say. Amen? But you cannot search or get the words behind your mind unless you place something. Kaya ito yung ginagawa natin. Nagtitraining tayo, nagsaseminar tayo para alam ninyo kung ano ang dapat ninyong gawin at sabihin. Hopefully, sa ngayon ay wala pa namang tayo nakikita na malaking krisis sa mga local churches natin. Pero napakalaking bagay na tayo ay nakaprepare. So whenever there is a reporter na nagpunta sa ating simbahan, ano ba ang nangyari dito? Totoo ba na yung elder natin ay ganito? Elder ng Seventh-day Adventist Church. Ganon. No comment po kami dyan. Hindi po namin alam ang istorya dyan. So parang guilty tayo. Parang pinoproteksyon na natin ang ating mga miyembro, yung ating mga leaders. Ito yung mga iwasan muna bago ko sasabihin kung ano ang dapat nating sabihin. Do not ad-lib, ang sabi. Huwag tayo, yun nga sinasabi ko, yung mga sanay magsalita, usually nag-a-ad-lib tayo. Pero kapag crucial yung information na i-relay natin, lalo na kapag mahalagang krisis, importante or malaking krisis ang ating ikinakaharap, napakahalaga na meron tayong 3-point statement na nakasulat at hindi tayo lalayo dun sa mga sentences na yon na ilalabas natin. If you are unsure of any information, say you will make inquiries and return when you have the answer. So, pwede mong sabihin, sa ngayon po ay pinag-aaralan pa ng simbahan ang mga pangyayari. Definitely, we will not condone. Hindi namin papahintulutan na merong pagmumolestya sa loob ng simbahan at gagawan ng aksyon ng aming pamunuan ang hindi tamang pangyayari sang-ayon sa batas. Kung meron pong karagdagang impormasyon ay amin pong ibabahagi sa inyo. Bigyan niyo lang po ang inyong contact numbers. So, kapag hindi mo alam ang mga impormasyon, huwag kang kung ano-anong sinasabi dahil kapag nasabi mo na, lalo na kapag recorded sa camera, ay mahirap nang baguhin. So, these are the 3 main stages ng isang crisis. Before the crisis, when alert signals appear, obserbahan mo yung binanggit ko kanina, yung mga possible crisis that can happen to a church or to a institution. Kailangan alerto tayo kung anong dapat natin gawin. And then during the crisis, dapat malinaw sa atin ang mga steps na dapat natin gawin. And then after the crisis, we have to make sure na do the certain action that needs to be taken and then return to normal. Many times po, kapag dumaan ng krisis or problema ang isang simbahan or isang institusyon, we are taking so much time dwelling on the crisis. Pansinin nyo sa ating mga simbahan, kapag merong hindi pagkakaintindihan kung minsan, nagtalo ang 2 kapatid, pagkatapos pinag-usapan sa board. Kung minsan buwan, I've been a church pastor for many years. At alam ko rin yon, sabi nga ni Isko, nadaanan din natin yan, na kapag may problema, gusto ng mga kapatid, pinag-uusapan ang problema hanggang matapos, hanggang lahat ng detalye ay napag-aralan lahat. Pero, let us not forget, the main business of the church is to share the gospel. Amen? You can form a committee
or designate people who can focus. Ad hoc ang tawag doon. Ad hoc committee na who will settle the issue and then report it to the board. So para tayo na mga leader, the pastor, ito malaking bagay ito sa akin, my experience as a pastor, na meron akong mga elder who I am really blessed to have leaders like that. And hopefully kayong mga communication leaders, ay makita ninyo ang gawain na nakapatong sa inyong balikat, and you will support the pastors and your leaders, the elders, that they can focus on serving the church and moving forward in advancing the mission of the church, and that is evangelism. Meron akong elder ang sabi niya, Pastor, you lead the church, I'll handle the problems. Napakasarap yung pakinggan sa isang pastor. Sabi nung elder ko, Pastor, ikaw manguna sa simbahan, bless mo ang simbahan sa mga sermon mo, mag-aral ka ng Bible at mag-preach ka ng masaya. Pag may problema, ako ang bahala doon. Ang laking bagay nun sa akin. Doon sa aking last church, meron din kaming mga elders na gano'n, Pastor, you focus on evangelism, we will help you with the problems of the church. That is a blessing for us. So tayo na mga members, na mga communication leaders, the Lord will bless your heart. The Lord will bless your ministry. Although we may not be experiencing crisis, yung ibang mga problema, yung maliliit na mga problema, huwag na nating palakihin, huwag nating ubusin ang oras sa pag-uusap sa problema, but we can aside. Hindi natin ito nine-neglect. Hindi natin ito pinababayaan. Kundi, we can address this as soon as possible. Or if this drags our time, gets our time, we can assign someone, form a committee who will handle the problem, and then we can focus on something na talagang yun ang main na gawain ng simbahan. But as soon as you can, you come up with a solution and then you have to move on. Kasi yun ang gustong-gusto ng kaaway. Sirain ang ating direksyon, ang ating focus, mag-focus sa krisis, sa problema, nandun na lang tayo, darating na ang Panginoon, problema pa rin ang pinag-uusapan natin. We have to move on and do the Lord's work. So, eto na ang mga specific step. Kung ano yung adaptable sa inyong mga simbahan, ang gagawin nyo, yung mga hindi pwede, huwag nyo nang masyadong problemahin. Ang mahalaga, you can be prepared to whatever crisis that we will face. Take note of alert signals. Kung may mga elders or leaders tayo na kung minsan, hindi natin ito maiwasan. I'm saying this dahil pastor ako at alam ko yung problema ng ating mga simbahan. Kapag ang leaders natin kung minsan sobrang active sa church, sobrang active, kung minsan napapabayaan ang pamilya. Later on, mag-aaway ang mag-asawa. Baka itulpo niya yung asawa niya. Yun makakasira sa simbahan. Kaya, tingnan niyo yun. Take note of alert signals. Tayong mga communication leader, marunong tayong, dahil napipray tayo palagi, tingnan nyo, spiritual things are spiritually discerned. God will tell you the coming problem of the church. Sasabihin ng Panginoon, possible problems na pwedeng dumating sa simbahan. Kapag kayo konektado sa Panginoon, ituturo ng Panginoon. Baka later on, dumanas ito ng problema, ay agapan nyo na, dalawin nyo na, ipag-pray nyo na, para hindi lalo lumaki ang problema. Take concerns raised by others seriously. Pag may mga nirereklamo sa atin, sinasabi sa atin, pag-aralan ninyo, dalawin ninyo, para malaman natin na later on, baka kapag malaki na, ay hindi na kayang agapan yung problema. Assemble and train a team and a spokesperson. Yung sinasabi, you form a crisis management committee, yung pastor, elders, and a few concerned people. Kung meron kayong lawyer sa simbahan, I invite nyo, at least you have a team. Whenever crisis come, call them. Ready kayong mag-usap kagad within 90 minutes ang sinasabi doon sa mga guidebook eh. Mag-usap kayo, you come up with a plan, and you come up with a release. Ang sabihin yung sasabihin nyo whenever someone
will ask question. Establish a reliable communication channel. Ito yung kung paano natin nire-release ang information through emails, through announcements sa church, ating newspaper. Ngayon ay ginagamit na ang social media. So, what we are telling you po ay ang official, paano ba ito? Although sa information dissemination ay ginagamit ang social media, but this is not our forum sa problem ng simbahan. Hindi tayo nagtatalo, nag-aaway, nagkokontrahan sa social media because this destroys the name of the church. Gamitin natin what we are sharing with you, and we are urging you to use the social media in building up the church and in evangelism. Amen? We should know better, especially tayong mga communication leaders, tayong mga media practitioners, evangelists. We should know better than other people. And we need to educate our members on this. So, kapag merong official communication that needs to be released, kapag sa church level, sa inyo yon, but coordinated with the communication director. Kapag sa communication level, ay huwag kayong mauna pa na nagbalita sa church nyo bago ang CLC. Mauna ang CLC, bago i-relay natin. Kapag ang problema ay sa union, kami ang magbabalita, magbabahagi, maglalabas ng release, ibabahagi ng CLC, ibabahagi nyo sa mga local churches. Kapag kayo'y eager na maka-receive ng balita, ay dumiretso kayo dun sa concern na institution or organization. So ito, maging maingat po tayo sa pagpo-forward, sa pagpapasa ng mga mensahe, especially if you don't know where did the message come from. Problema natin itong mga Seventh-day Adventists. Pao, can you give me still a few minutes? 10 minutes at least para matapos ko lang ito. Dahil napakahalaga, lahat ng mga iniisip ko, binabahagi ko na ito yung problema natin. Forward tayo ng message ng Papa na hindi natin alam kung saan galing. Kinaso si Ted Wilson dahil ipinakalat niya ang great controversy, hindi natin alam. You have to know the source. Kapag hindi ito galing sa communication director ng CLC at hindi sa amin galing or sa SSD, huwag nyo nang ipasa, huwag nyo nang i-forward. So, kailangan alam na natin yon. Kung gusto nating magandang mensahe at wala tayong maipasa, gumawa tayo ng magandang balita. Katulad ng grupo ni ACE at ng CLC News Live. So, devise a plan. You should have a plan kung ano ang gagawin ninyo whenever crisis come. So, what's the plan? The plan is form a team, then devise a plan. Kapag may problema po sa simbahan, anong gagawin natin? Yan, naka-ready yan. So, kapag dumating ang crisis, the first thing you need to do, call the team. Mag-usap kagad, ano pong nangyari, what are the facts, gather the information, you come up with a official statement, and then you communicate with the conference director, leader, what do you think of this? Okay na po ba ito? And then you release it kung talagang kailangan na. But if the release is not needed, at least you have a ready release, ready statement. May bagay kailangan namin sa inyo. Dun sa union, with all the happenings here in CLC, we have ready statements. But we did not release anything. Dahil it's CLC's call, we gave the call to all of this call to CLC. So we praise the Lord, how He had been leading the church and how He had blessed our conference. So during the crisis, identify the level of... Hindi ba tapos to kanina? Identify the level of the crisis, the extent, and the parties involved, determine actions to be taken, and keep accurate record of what has been done, seek support, decide when to speak, and when to keep quiet. So you have to make sure
na kapag kailangan magsalita, that's the time to speak up. Kapag hindi kailangan magsalita, ay hindi dapat magsalita. Discern if it's a crisis or a chismis. So you have to know kung alin, which is which doon. During the crisis, appoint an appropriate spokesperson and write an official statement. Cooperate with authorities. Act proactively to overcome the crisis and return to normal as soon as possible. Do not dwell on the crisis that will affect the mission and the ministry of the church. Move on and focus on the real mission of the church. After the crisis, evaluate the actions taken. Prepare a report to the administrators. If this is the conference or institution level, you have to update the higher leaders kung ano nang nangyari and then revise and update the contingency plan as necessary. Ito, ang tawag ay hold response. Whenever you don't know what to say and you don't have the facts yet, you can say this. Kapag halimbawa, merong pangyayari sa inyong church, sa ating conference, na hindi pa tayo ready at hindi natin alam ang ating sasabihin. This is the best statement that we can tell whoever is asking us. Huwag tayong kung ano-anong sinasabi at huwag kung sino-sino ang tinuturo natin. You can say this, I want to make sure we give you the most accurate and up-to-date information. Our conference communicator or the pastor can best help you. If you can give your contact information, deadline and topic that you're calling about, I have that person return your call as soon as possible. So, pwede niyong i-lead kung hindi ikaw ang official spokesperson ng simbahan, ng konferensya, or whatever organization that we are serving, ay pwede nating i-direct sila dun sa official na magsasalita. Ito ay, ang tawag dito ay hold response lang para magkaroon kayo ng time na mag-usap, magplano, kahit ikaw din ang magsasalita, you can say this for you to have time to pray, to meet, and to come up with a statement kung anong sasabihin. Pwede yung sabihin, the question you are asking is not part of our territory. We can inquire from our higher leaders. You can contact Pastor Pidakan, kasi siya naman ang communication director dito, for more information sa inyong tinatanong. So, kahit tayo ay mga media volunteers, ay huwag tayong eager na lumabas sa balita. Tama ba yun? Kailangan maging aware tayo doon. Pag merong nag-i-interview sa mga pangyayari, mga kaganapan, mga krisis na dumarating sa simbahan, if we don't have concrete and direct information, ay huwag kayong excited na lumabas sa TV at kung ano-anong ikukwento natin. So, napaka-importante that we are not protecting here anybody, but we are protecting the name of the church. So, whenever you are facing a crisis, and then the media is there, ay ang pinakamaganda ay i-direct natin sila sa ating communication director dito sa union. Kapag ang crisis ay nasa conference church level and you know the information, sabihin nyo yung tinuro namin. Pero kapag ang information ay hindi malinaw sa atin, ay pwedeng pag nagka-crisis, tawag kagad sa communication director and they are always ready to help us. You can come up with something and then the Lord will give you the words that you need to say. And then you start forming the statement that you need to say. So at least,
dahil ito'y mabilisan lang, at least you have the idea on what to say, what to do whenever crisis comes. Napakahalaga yung preparedness. The most important thing in crisis management is crisis prevention. So kapag ready po tayo, kapag nakahanda tayo, alam natin ang ating gagawin, whatever crisis that we're going to encounter, we are ready, we are prepared. But let us be assured always na the Lord will not allow us to go through trials and temptation unless there is a solution, a way out for us, for our church, and for the church, for the institution where we are serving. Ang mga material na ito ay willing kami na i-share sa inyo. Marami pa ito. Most of the basics I have given you. I don't know kung kailan i-release ng CLC yung manual na ibebenta sa mga communication leaders. That's a very powerful na material na hopefully every church ay magkakaroon. I can share this lecture to you also. At marami pa kaming materials na pwedeng i-share sa inyo. Huwag niyo lang kalimutan yung ating landing page, adventist.ph. There is a section there that we are building up, download section. Lahat ng inyong kailangan, ilalagay namin doon. Tell us what you need, we can supply you everything. Adventist.ph, yun yung website din ng CLC. CLC.adventist.ph, malitaw yung nakalagay doon kanina sa org. Yun din ang landing page ng ating buong territory ng Union. At doon sa website na yon, merong download section. We are still updating this. Ilan pa lamang ang nakalagay doon. Pero as much as we could, every material, soft copy, ay ilalagay namin doon for you to be able to use sa inyong pag-relay at pag-adapt nitong aming mga sinishare sa inyo. God bless you sa hapong ito. At hopefully, you learn at least something with what we have studied this afternoon. God bless you all. Thank you very much, Pastor Joel. And I hope marami po kayong na-learn. So lahat po nung mga lectures natin for today, the 3 lectures that they have shared, ay bibigay po namin ng link sa inyo, Google Drive. Ano po, dun po sa mga nagbigay ng email. Ano. So ngayon po, we are just about on time na magkaroon po ng question and answer. So I invite Pastor Joel, Sister Jenny, and Pastor Bong Fidakan. Nasa siya. Nandun sa loob po sa harapan. At yung pong mga tanong ninyo, we have ample time to answer the question. So, may I invite you na instead po dito na lang po yung mga magtatanong. So, we have actually 30 minutes for question and answer. Then afterwards, kami naman po ang magkatanong sa inyo. Okay po ba yun? Okay, lahat po nung may tanong, dito na po tayo. And we have 30 minutes. So, sa harapan. Tayo muna. May mga questions po ba? Handa na po yung ating mga lecturer and si Pastor Bong po sa atin. Sa taas. Dito na lang kayo? Okay. Ayan, ano na lang. Meron po ba? Questions po? Dito po. Dito po. Microphone. Kuya Jack, microphone dito. Dito na lang po kasi dito po yung ating nag-live stream. Dito po sa gilid ito, pwede po kayong pumila. We have 30 minutes po of question and answer. Hopefully, we can answer your questions. All of it. Dito po sa may gilid. Ayan na yung microphone. Sige. Ayan. Sister, pakilala po ng name and then what church? Si Pastor Joel tsaka si Pastor Bong. Okay, dito po. So, name and what church? Good afternoon po. I'm Kimberly Mahagway from Camarin Church. Ma'am, itatanong ko lang po kasi we've been in Baguio for the last communication convention and I remember there was a promise that was given regarding Boya. So that's my question.
Sa akin, hindi po sa akin naka-address yung question, ha? Oo, baka, ito po. So, regarding po sa, nakapag-promise po Hello. for the confession, about Boya Mike, Pastor. Ano yung question? Sa akin in-address eh. Okay lang Okay. yan, sis. Actually po, ang nag-promise po ng boya si Pastor Gingging. Pupunta po tayo doon sa kanya. Puntahan natin. Hindi. Ganito po, hindi po namin nabilang kung ilan yung bibigyan. Di ba? At hinihiling po ni Pastor Gingging kung ilan yung bibigyan at ini-expect din niya na yung mga bibigyan ay meron silang maiko-contribute either sa local conference, sa union, at saka sa division. So, ang nag-usap po kami, nung nagpunta po kami sa CDO, ang sabi niya, yung mga na-promisean, nasabihan dun sa Baguio, ay kailangan nilang magbigay ng yung intent na makahingi nung boya, yung mic na lapel, and the promise that they will contribute something either sa conference, sa union, at saka sa division. So ngayon po ay hihingi tayo ng lista ngayon at i-try po namin within the month ay maibigay na yung mic. Okay lang po? Okay lang po sa inyo mga kapatid? Kasi nagkaroon po kami ng predicament ni Pastor Gingging dahil sabi niya, if bibigyan natin sila, then hindi naman nila magagamit actually kasi hindi naman lahat ng mga nagpunta doon ay nakakapag-contribute ng mga news at saka mga reports dito sa division, sa union at saka sa local conference ay sayang din yung mic na ibibigay. So iniisip niya na para magamit ng mabuti yung microphone ay maibigay doon sa talagang gagamit nung mic. Okay lang po ba sa inyo yung sagot? So, mamaya po, before you go home, ay punta kayo kay Paula, then i-signify ninyo yung inyong intent na you want to have the microphone and you promise that you return something for news or some production or something. Parang Hello. Jack. Jack, microphone wala. Hello, sound. Okay. Hello. Hello, sound. Okay, thank you po. Clear, just to give information po sa mga kapatid na hindi po aware do sa Boya mic. Yung Boya mic po ang ginagamit ng ilan sa mga media teams natin para po makapag-produce ng conversion stories or news. Ito po yung lapel mic. So, nung convention po sa Baguio, Pastor Gingging, the SSD Director for Communications, was there and he was able to promise na yung mga nandun po per church. Actually, that was, I think, Pastor, 30 churches. 30 churches po. Pero ngayon, sinabi naman po ng ating communication director, you may signify your intent. Doon po, ilista nyo po yung name niyo. And then, yun nga po, magko-contribute din po kayo. Pero alam ko naman po magko-contribute kayo, yes or no? Yes, okay. Yun naman pala. Okay, so mamaya po, asusunod tayo ng names doon. Meron pong si Pastor. Dito po, Pastor, next time, joke. Okay, si Pastor. Name and church. Magandang hapon po, James Lotilla from Malolos Church. Tatanong ko lang po, Pastor, regarding po sa ating logo. Kasi may mga churches po na hindi naman sa atin, in short, mga offshoots na ginagamit pa rin po yung ating name at saka yung ating logo. Ano po yung action po natin doon sa mga offshoot na gumagamit ng logo at saka pangalan ng church po natin? Thank you, Pastor James. Okay, wag po kayong mag-alala dun sa mga yon dahil sa susugudin ng ating legal department din. Ganito po mga kapatid.
kung meron kayong makita ng mga churches na hindi naman sila talagang legit na Seventh-day Adventist Church, mga offshoot, sabihin nyo lang po sa communication department. Dahil po, sila ang mag-uusig. Hindi usig. Sila po ang bahala doon. Kasi yung mga churches, they don't have legal entity. Ang pwede pong mag-usig, magdala sa kanila sa court by using illegally our logo is either the conference or the union or the SSD. Okay? So, ganun po ang gagawin, direction natin na isuplong nyo sila. Tama ba yung word? Isuplong nyo sila dito po sa ating conference or sa union. Ayun po amin na advice. Aywan ko kung baka merong ibang advice si Pastor Sarmiento. Tama po yun. Kasi lalo na ngayon, we are strengthening our brand. Hindi po ba? Pinapalakas natin ang brand natin through the symbol and through how we live as Seventh-day Adventists. Nung huling pinag-usapan po namin, actually natanong ko yan sa General Conference leaders, lalo na kay Sam Neves, nung nagano tayo sa AYAS. Sabi niya, it is the GC who registered the trademark. Yung symbol at saka yung Seventh-day Adventist at saka yung Adventist. So sabi niya, we will be directly ordering our legal department to send. Hindi ko alam kung paano nila gagawin yon, Pastor. Probably they will still go through us. Pero subukan natin siguro. We have not tried this yet. But I think this is the high time po. Kaya tama yung sinabi ni Pastor Bong, na subukan natin kung talagang nakakasira, nakakaapekto sa pangalan ng simbahan, ang mga grupo, organisasyon na hindi officially or legally connected to us, but they are using the name of the church. I think this is high time. Pero katulad ng binabanggit ko kanina sa crisis, don't treat the crisis na malaking crisis kung masisira yung ating direksyon na sa halip na evangel, alimbawa ito. Aware kayo dun sa mga previous leaders natin na gumagamit ng pangalan natin. Hindi natin ito ina-address dahil tayo mga Adventist ay mabait tayo at ayaw nating makasakit ng damdamin ng tao. But in reality, they are the one who are hurting the church. And so I think this is the best time. This is high time for us to do something and we will address this issue. So communicate with us po and we'll do our best kung hanggang saan ang kaya ng ating world leaders para suportahan tayo sa direksyon na ito. Thank you. Thank you so Wala rin ako. Thank you so much, Pastor. Next questions po. Sige. Dito na kayo next time, Joke. Yan. Sige, name and church. I am Nico Tabuldan from Bethel Espinas. Regarding the logo, should we update or change the logo as soon as possible so we can cope up with the current guidelines? Okay, ang General Conference session po ay next year, 2020, July. Okay, depende po kasi sa church. May mga church na walang ganong kalaking funds na hindi sila, yung iba nga wala pang signage eh. So, wala silang papalitan na signage. Maglalagay lang ng signage. So, hindi po nila problema na magpalit ng signage dahil wala pa talaga silang signage. Pero kung kayo po ay magpapalagay na ng signage, as fast as possible, gamitin nyo na yung bagong signage. Now, if the church has the capabilities to change the signage, you may do that as soon as possible. Okay? Para makita na natin yung impact ng lecture ni Brother. yung uniformity po kasi ang inaano natin. We look for uniformity and we strive to be uniform sa ating pong mga trademark.
So, kung alam nila na yon, alam niyo po, dati, ang logo natin ay logo din the Seventh-day Adventist Church. Okay? Yung iba, nabasa na nila yung Seventh-day Adventist Church, sasabihin pa, ano yun? Okay? Ngayon, tinanggalan natin yung Seventh-day Adventist Church. Logo na lang ang nilalagay natin. As much as possible, hindi na nila mababasa yung Seventh-day Adventist Church. Alam na dapat nila na yung logo na yon ay Seventh-day Adventist Church. Okay? Now, pero hindi lang po yun ang hinahanap natin. Hindi lang po yung logo na maging maganda yung logo natin, maging kilala yung logo natin. As much as possible, pag nakita yung logo, nakatanim sa isipan ng mga taong makakita ng logo, yan yung church na matulungin. Yan. Yan yung church na centered on Christ. Yan yung church na dumadalo nila tuwing araw ng Sabado, na kapag weekdays, sila ay pumupunta sa community para tumulong sa mga mahihirap. No? Yun ang gusto nating maging projection. Hindi lang yung, ang ganda ng logo ng church nila, tapos wala na. So, we strive not only to have a good logo, but we strive to have that the people may know who the Seventh-day Adventist Church is and who are the members of the Seventh-day Adventists. Na we are Christ-centered members and church. We are followers of Christ who do what Christ has done. So, katulad ng tanong, maganda po yung tanong mga kapatid. Sino sa inyo, sa church ninyo, ang kaya ng palitan ang logo? Taas ang kamay. Okay. So, kaya nyo na pong palitan. Kami po, hindi po namin napapalitan yung logo. Yung logo. But before the year ends, mga kapatid, we are striving that the conference, yung NPUC na ayos na nila yung logo nila, yung signage nila, yung CLC, before the year ends, ay maayos na rin po yung logo dyan sa labas. So, nasa sa inyo po, mga kapatid, maganda yung tanong, nasa inyo, wala naman po tayong time frame, pero dapat before July next year, naayos nyo na. Wala daw time frame, no? Pero mga kapatid, depende sa church ninyo kung kaya nyo nang palitan. Hindi naman this is not a matter of life and death. Okay. No? So, as much as possible, kung kaya nyo, palitan nyo. Kung hindi nyo naman kaya, well, we can use still kung ano yung nandun at meron na kayo. And that's all about signage, mga kapatid. Maybe the question would be, Pastor, how about sa PowerPoint? Pwede na bang gamitin yung logo? Yeah. Sa Pwede. pictures. Tama po ba? So, ibig sabihin po, dapat nang gamitin for our identity. So, sa mga PowerPoint presentations natin, sa church natin, sa mga awits, di ba, Pastor? Awits. Sa awit, pwede na po natin gamitin yung ating creation grid. Even sa letters. Nakita niyo po yung letter? Yung letter ng church, Pastor. Ayun. Okay. Thank you so much for the clarification. So, meron po pong question. Yes po, dito po. Yan. Pau, importante. Yes. Okay. Si Pastor Joel. Let us remember that our official identity symbol and the guidelines are for official use of the church and its entities. Ulitin ko po. So yung symbol, yung creation grid, ay pinagagamit natin sa mga official entities ng simbahan, hospital, eskwelahan, at yung mga official functions natin. Inaalaw na itong gamitin sa mga individual na Adventist kaya talagang ito ay crucial kasi tulad sa Facebook kuminsan, meron nagkakalat na kung picture lang nila, nag-outing, lalagyan nila ng symbol. Hanggat maaari ay wag na natin gamitin doon. So sa mga official communication lamang ng simbahan, we are telling this to you because you are the communication leaders. So yung mga letter, envelope ng church, okay yon. Pero kung pang personal natin, ay siguro kahit wag na. Yun ang natin. Kaya ina-advise natin dun sa t-shirt, kasi itong t-shirt na to ay crucial ito Hanggat maaari sa mga ball games, wag nang gamitin. Wag niyo nang gamitin yung ating symbol.
at yung logo natin. Yung binanggit po ni Pastor ay yung binanggit niya last time, na yung nagrarally tapos may nag-flying kick na may nakalagay dito. Ayun na, pinakita mo? Yan yun, yan po, yan o. Yan. Palarong Adventista po ang nakalagay dyan. Actually yan, nangyari yan, yung t-shirt na yan ay Area 4. No? Sa Area 4 po, may ilang mga district. Ito yata South Bulacan or something. Hindi pa ako youth director. Yan po, yan. Hinanap namin kung kaninong district yan, no? Tinanong namin paano nangyari. Meron daw po kasing mga nagbibigay sila ng mga relief. At nagkataon na naibigay itong relief, itong damit na to, dyan sa mga kinukuha ng mga rallyista na binabayaran nila para, mag-rally kayo. No? So, nabigyan po ng t-shirt yan at yan ang nangyari, nag-flying kick siya doon sa mga pulis. So, kitang-kita pa naman yung Palarong Adventista. Tapos may logo, no? May logo pa. So, iwasan po natin yung mag-print ng logo natin sa mga palaro. Or, maaari namang siguro kung hindi nyo talaga maiwasan, wag nyo na lang ipamigay yung t-shirt ninyo sa mga hindi Seventh-day Adventist. Na sila, posible na ganyan na mangyari sila, magnakaw sila, makuwanan na nagnanakaw, nagtatumbling galing dun sa building, no? Mahirap po yan. Kaya iwasan po natin, mga kapatid, yung paggamit ng logo. Yeah. Siguraduhin po na sa Sports Fest ay walang suntukan. Kasi baka ma-video, nagsusuntukan, parehong Adventist, nagsusuntukan. Wag po i-reproduce, okay? Okay, thank you. So, that is how crucial yung identity po natin, ano? Makita lang, ay, Adventist yan. Yun, yeah. So, next question, we have name and church po. Mark Anthony Nabor. Member po ako ng Manila Center, pero represent ko po yung Kapitulo Versikulo. So regarding po sa mga live streaming, ano po yung pwede nyo advice? Yung logo po ba or yung guidelines na in-implement? Kasi yung sinabi niyo po, mga pictures lang, mga PowerPoint. How about po yung mga live streaming? Okay. Now, kung yung live streaming nyo ay live stream ng church program, Kapitulo, at versikulo, syempre, pastor. Kapitulo, versikulo. Naglalagay ba kayo ng logo sa kapitulo, versikulo? Merong logo na gano'n? Yun nga po yung tanong ko, kung applicable po ba kami maglagay ng logo or what? Kasi nire-represent din namin yung, yung Adventist din. Okay. Parang... Crisis hindi ako makasagot. management. Crisis management to. Hindi po. Mga kapatid, since ang kapitulo, versikulo is support ministry siya na authorized ba ng certified ng conference, you may want to use the logo na hindi yung paano ba natin sasabihin to? Mapapansin niyo po, mga kapatid, eto na lang, natin. Mapapansin nyo, yung mga support ministries po natin, they don't use Adventist logos. Dapat wag. Okay? Katulad ng It Is Written ministry, wala silang Adventist logo. Yung PAFCO, wala silang Adventist logo. Amazing Facts, wala silang logo. Yung ibang mga logo, may sarili silang ginagamit na logo, not the Adventist logo. Ano yung dahilan? Isa sa mga dahilan po, mga kapatid, ayaw nila na sabihin ma-branded agad na itong ministry ito, Adventist to. Gusto kasi nila ma-reach out muna yung mga non-Adventist na walang, hindi sila, anong tawag mo doon? Prejudice. Mapiprejudice. Ay, Adventist to, wag natin pakinggan to. Hindi agad na ganon. So, nasa sa inyo naman yun kung gusto nyong gamitin yung logo o hindi. Now, if your ministry is a support ministry na may sarili kayong logo, well and good, you use your own logo. Pero, kung gusto nyong gamitin yung logo, kailangan merong
authority na galing sa either sa conference of union at saka sa division. Para kapag ginamit nyo na yung logo na yon and tanungin kayo, meron kayong maipapakita na, no, we have the authority to use this one. Okay? Kasi kung support ministry lang kayo na hindi kayo authorized na gumamit, baka ma-question yung ministry ninyo, why are you using the logo? You should have some papers or authority, a letter from the higher ups that you can use the logo. So yun lang po. Ito'y malinaw sa ating identity.adventist.org guidelines. So dun sa website na yon, i-click nyo lang yung legal aspect ay nandun. So what we are allowing, kaya binanggit ko kanina, what we are allowing ay yung mga official authorized entities under the Seventh-day Adventist Church, which are churches, hospitals, schools that are officially under the supervision of the Seventh-day Adventist Church. Kaya yung mga ministries, although we recognize them as part of the media ministry, pero kasi yung broadcast mismo ay hindi naman namin namomonitor yon lahat eh. Although they are layman, they are members of the church, but they are doing this on their own as member of the Adventist Church. Pero yung details nito, hindi katulad ng Hope Channel, kahit ministry yon ay official siya na under ng Adventist Church, lahat na yon ay minomonitor natin. So, crucial aspect pa rin yung paggamit ng symbol natin. Kasi kaya ko lang po naitanong yun. Kasi regarding po dun sa mga viewers, since wala nga po talagang logo, so na-curious sila. So ano bang nire-represent ng program na to? So instead na lagi namin sasabihin na Adventist, so yun yan, nag-suggest ako, if possible, we can provide logos for positive naman outcome. Now, pwede naman po sa inyo gamitin sa credits ninyo, no? Pag nag-aano na yung credits. Usually, ganun ang ginagamit eh. Na this is a production of members of the Seventh-day Adventist Church. So, hindi na sila magtatanong. Pero upfront kasi, pag nakita kasi ng GER conference yun, then na-browse nila, oy, ano ba to? Ano tong ministry na to? Under ba to ng Seventh-day Adventist? Pagka tinanong, tapos walang authority, walang letter galing, baka mag-question yung ministry na why are you using the logo without proper authorization? So kailangan talaga merong authorization kayo from the GER conference na maaari niyong gamitin yung logo. How about po yung word na Seventh-day Adventist without logo? So you can just simply say that the producers and the personalities in this ministry are Seventh-day Adventists. You can easily do that. So we will be entertaining two questions. Sige. Nanay, name po and church. Good afternoon. Ako po si Narcisa Contreras Matondo from Sabbath Church. Ako, magtanong lang for my ignorance. Bakit palaging pinapalitan yung ating logo? Kasi nung ako nagiging Adventist, iba ang logo. O tapos ngayon, may logo na. Tapos kung iba na naman pala ang president sa General Conference, another logo na naman. O anong kuan? For clarification lang kasi for my ignorance. Okay, so napakaganda po ng tanong ni Nanay. Bakit nga ba nagpapalit tayo ng logo? Katulad po nung in-explain kanina ni Kuya Vince na since ang Adventist or yung tayo sa ating church ay maraming mga groups at bawat groups merong logo. So para magkaroon tayong uniform, ito na yung inintroduce ng Communication Department ng General Conference ang ating identity guidelines. So kahit na nasa ibang bansa ka, makita mo lang yung logo natin, alam mo na Seventh-day Adventist yon. Kasi bawat countries, di ba, worldwide tayo, sa bawat countries nagkakaroon ng iba't ibang logo. So para malaman natin na iisa lang tayo bilang mga Adventist, kaya po inintroduce itong ating identity guidelines. So yun po, sana po malinaw po, Nay. Malinaw, Nay? Okay. Okay po ba? Nasaan na si Nanay? Okay yon?
Okay. Dapat satisfied siya. Okay. Last question po. Name and church. Good afternoon. William Ranara from Providence Church, Marikina. Ang tanong ko ay, the last time na nag-attend ako, may sticker na binigay. Para sa kaalaman na rin ng lahat siguro, no? Gusto ko lang matanong at if appropriate ba ito? Kasi meron mga sasakyan, proud na merong Nike sa kotse, merong Jordan, Mac. The question ko is, are we proud ba na ilagay yung ating sticker logo sa kotse or sa bahay natin na sa labas na para sabihin sa lahat ng tao na itong sasakyan na ito ay Adventist? But ang meron kasi problema doon, kung barumbado ka dumaan ng mag-drive, ma-judge ka rin naman na ito, Adventist pa naman to. Napaka-arrogante mag-drive. Yun lang po, yung opinion nyo lang po. Salamat. So, ang tanong dyan, Brother William, dapat ba? Oo, dapat ba? Or yung ba ay depende sa preferences ng tao? Or bahala po? Yan. Pastor Joel. Parang kinabahan kami ron, parang nangihingi ng sticker eh. Joke lang. Ito, ganito. Yung pinag-uusapan natin, anything that entails merong legal responsibility, yun ang iniiwasan natin. Tulad ng tanong kanina. Kasi ang kapitulo, versikulo, or other supporting ministry, kasi parang ministry yan, ay mahirap na i-directang i-connect kasi meron silang grupo na sarili. Si later kapag nagka-problem ay pupunta sa Adventist Church, ay mahirap yon na saklawin namin lahat. Pero kapag sa individual, since you are member of the Adventist Church, at kilala mo naman ang sarili mo at alam mo how you live, what is your character, and how your family lives, we are happy to allow you to use our symbol. Kaya meron tayong bilog na pinamigay at ina-allow namin yung iba na maglagay na we are happy to be Seventh-day Adventist. So, siguraduhin nyo lang na yung ating buhay ay talagang nakikita ang pagiging Seventh-day Adventist natin. Okay. Maganda yung tanong, mga kapatid, ano? Maganda yung tanong ni Brother Ranara. William. Oo. Na yung logo po, mga kapatid, pwede natin gamitin yun, katulad nung binanggit niya sa sasakyan o kaya sa bahay, because we are trying to project, gusto natin na maipakita yung logo ng Seventh-day Adventist Church. No? It defeat the purpose kung yung logo na yon hindi natin pwedeng gamitin. Kasi we are Seventh-day Adventists, we are proud to be Seventh-day Adventists. Yung dati pong logo, mga kapatid, ito ang maganda kung meron kayong logo sa sasakyan. Yung dating logo ng Seventh-day Adventist, may nakalagay na Seventh-day Adventist, inilagay ko po doon sa likod ng kotse. Yan. Wala yung church, no? Wala yung church. Nilagay ko po doon sa kotse. Alam niyo po, isang magandang pagbabago, hindi na ako barumbado mag-drive ngayon. Amen. Hindi naman po talaga barumbado. Kasi ganito po, mga kapatid, mapapansin nyo, ako po, lagi ko napapansin, kapag ka merong, siyempre, yung traffic natin dito talaga ma-traffic. Kapag hindi ka sumingit, hindi ka magaling sumingit, hindi ka na makakarating sa pupuntahan mo. Okay? Yun po ganun kapangit yung traffic natin dito. So, kailangan mong makipag-gitgitan. Kaya lang, ang problema, pagka hindi masyado maganda yung pagkikipag-gitgitan mo na parang nakapang-asar ka or something, pag nasa likod mo yung sasakyan na siningitan mo na parang binusinahan ka at medyo nagalit sa'yo, makikita yung logo dun sa likod ng kotse. Seventh-day Adventist to, paano ko yung driver nung INC? No. Hindi naman tayo nakikipag-away, mga kapatid. Pero, yun nga po yung inaano natin, sinasabi natin, na maganda rin na meron kang logo sa kotse. Bakit? Parang napipigilan ka na maging
barumbado mag-drive dahil masasabi nila na, oy, bakit ganyan mag-drive yung mga Seventh-day Adventist? Isa rin yung may positive din yon, may negative. Kapag ka barumbado talaga yung mag-drive at laging nakikita na yung logo ninyo, baka sabihin, generally, sasabihin, bakit ganyan mag-drive yung mga Seventh-day Adventist, mga hindi courteous mag-drive, no? Kaya kung ayaw nyong malaman na Seventh-day Adventist kayo, dahil barumbado kayo mag-drive, huwag nyo nang lagyan ng logo. Pero hindi po. Mas maganda pa rin na kahit walang logo doon sa kotse ninyo, dapat courteous tayo mag-drive. Maganda rin yung tanong na we are proud to be Seventh-day Adventist. We are proud to be members of Seventh-day Adventist. Pero mga kapatid, hindi lang dapat ipakita natin na meron tayong logo na Seventh-day Adventist. Kailangan, kapag napakita natin yung logo, alam na rin naman nila na tayo, yung buhay natin, kahit hindi pa nila kilala, ay maganda yung buhay natin at nakikita si Kristo sa buhay natin. Yes. So, please bear with us mga kapatid. Alam ko po, nag-a-adjust tayo sa time. Pero tingin ko po itong 2 questions is very important. Pastor, please allow our 2 brethren. So, last na po talaga kayo as in super last na. Brother, lapit kayo dito. So, name po and church. Robert Aguilar, UP Diliman. My question is, how do we handle the detractors? They are outsiders, independent, and even offshoots. They usually release weekly YouTube videos and vlogs. They're saying that in the release, they're attacking our conference, the leaders, and even our doctrines or prophets, saying that our doctrines, we are called, something like that. You run swiftly from the churches. So, parang, is it really destroying they have millions, even thousands of viewers. So how do we handle? Should we forego silence is eloquence or what? Ano pong gagawin natin to handle the situation? Ito po mga kapatid, wala tayong magagawa doon sa mga nagre-release ng YouTube videos at saka yung mga paninira na ibinabato nila sa ating church. Okay? Hindi natin sila pwedeng pigilan, hindi natin pwedeng sabihin, oops, huwag niyong gawin yan because we have ang tawag dito, freedom of speech. Okay? But we can comment, no, doon sa mga videos nila. Pero ipapakita nyo rin na yung comment ninyo, Christ-centered pa rin kayo. Hindi dahil sa hindi maganda yung sinabi nila, hindi rin maganda yung sasabihin natin. Okay? So, ang pwede natin gawin, katulad ng lagi natin narinig, pag binato kayo ng bato, batuhin nyo ng tinapay. Well, we can do that. Ngayon ay madali na. Comment. No? Comment. Huwag ho tayong makipag-away sa Facebook at saka sa YouTube sa mga comments natin. Okay? Dahil sila mismo, yung naninira sa atin, sila mismo ang sumisira sa sarili nila sa kanilang mga sagot. Pero kung tayo ay sasagot na maamo, no? Ang sabi nga sa atin good words turn it away wrath, no? Soft-spoken words turn it away wrath. So, yun dapat ang maging sagot natin, mga kapatid. Ipakita pa rin natin na we are followers of Christ in our answers to the comments that we have in YouTube, Facebook, and other platforms. Yes. Thank you so much. Pastor Joe, okay na po? Meron pa. Ang GC ay inaddress ang mga crisis or issue na kinaharap nila by not directly attacking yung mga taong nag-release ng ganon, kundi gumawa ng sagot. So, ito yung advantage at disadvantage ng mabilis na communication ngayon eh. So, dahil nga pwede nilang gawin yon, so ang option natin ay counter yung mga sinasabi nila ng katotohanan. Because if they are telling lies, we will tell the truth. Yung mga sagot ni na Mark Finley, ni na Pastor Ted Wilson,
ay yun yung paraan. I think sa ating territory ay magandang option natin yun. That's why we are urging you to produce videos that will serve as counter-attack, pero evangelistic ang approach natin para may option ng tao na papanoorin para makilala nila kung sino tayo as Adventist. Amen. Thank you so much. So ngayon po is the last question. Coming from? Moonwalk 70 Adventist Church, Brother Ron Tomarlas. Ako po, karagdagan lang po regarding po sa logo mga kapatid. Kasi pang yung lingkod po ay kasama po sa safety and security ng atin pong sambahan, led by Pastor John Bautista. So ang advantage po mga kapatid sa mayroon po kayong logo ay mabilis po namin kayong ma-assist sa inyong pong mga sasakyan regarding po sa parking sa mga big events. At yun sa mga disadvantage naman po, yung sinabi ni Pastor Bong Pidakan, ay yun pong kaakibat po ninyong responsibilidad, mga kapatid, pag nakakabit sa inyo mga kanya-kanya sasakyan, yung logo po ninyo. Kaya po, pag may nakakabit yung logo sa inyo mga sasakyan, ay maging maingat po kayo mga kapatid. Kasi kitang-kita po kayo ang inyo pong mga logo. Okay? So, safety and security, advantage po, nakakabit ng inyo pong mga sasakyan. Kasi po, madali po namin kayong ma-determine mga kapatid. Thank you, boss. And thank you po. Yes, Pastor. Comment pa, you ha? have- Okay. Advantage but entails big responsibility. Tandaan niyo po yun. So it's a privilege for you to use the symbol or the logo, but entails responsibility. Yes, thank you so much, Pastor Bong, Pastor Joel, and Sister Jen. So ngayon naman po, dahil kayo ay nagtanong, kami naman po ang magtatanong. Okay po? So i-apply po natin yung ating mga napag-aralan today, and we will be drawing your name. So, Sister Jen have created questions at kayo po ay sasagot. Okay po? So, question number 1. Ready na po kayo ha? Kasi po ito ay hindi ko sino yung may alam. Pag name nyo po ang makuha natin, then definitely kayo po ang sasagot. Okay, question number 1. Sister Jen? Okay na. Question number 1. So let me read it for you. When is a work copyrighted? Just answer the letter. Is it A, as soon as it's printed, written down, recorded, or saved in any digital format, like a computer? Letter B, as soon as you write, C, copyright, and date on it. Or letter C, after you register it with your government's copyright office. So when is a work right copyrighted? A, B, or C? Pastor Bong, please pick a name. At ang makakatanggap at sasagot ng question ay C. Yung ating microphone, nasa na? Ayan. Kuya Jack, ikaw ang ng microphone. Okay, where is? Kim de Magnaong. Okay, Brother Kim, what is the correct answer? Pupunta po dyan yung mic. Yan. Mike, punta ka doon. Yan. Sige po, correct answer. What is your answer, sir? No. Letter C. Letter C, after you register it with your government's copyright office. Sister Jen, what is the correct answer? Nasa si Jenny? Tapos nag-CR? Ba't ganon? Okay. Ano sagot? Tawag ka pa ng isa. Pastor, tawag ka pa ng Tawag isa pa tayo. kasi it's wrong. Check. Wrong po ang answer. When is a work copyrighted? May chance ka. Pastor, hindi mo mabasa. Bea. Padua. Hello, Mike. Test. Sister 1, Bea, 2. nandiyan ka pa? Hello, Yon, hello. Sister Bea. Huwag mo na piliin yung C kasi mali na yon. So, A or B lang? A po. Letter A. Letter A, as soon as it's printed, written down, recorded, or saved in any digital format like a computer. That is the correct answer. Yes, congratulations. Okay, second question. Okay, second question. Jack, makinig po. Jack is a video editor of the church. Oy, situational to mga kapatid. And their communication leader ask him to create a promotional video for their Sabbath school department. Habang siya po ay nag-edit,
he only uses a little bit, like a few seconds of video of someone else's content from a blog to make the presentation more appealing. Based on the lecture, is it okay to use a little bit of someone else's content without permission? Pastor Bong? Samuel Cristo, where are you? Samuel, yun. Yes. So the question was, so it's either yes or no. Yes. You may choose yes or no. Is it okay to use a little bit of someone else's content without permission? Yes or no? No. No. No is correct because there is no safe amount of someone else's copyrighted. So kahit konti lang po, like 1 to 2 seconds. Okay, third question. When in doubt, mga kapatid, when in doubt about copyright law, a communication leader should, letter A, consult a lawyer. B, follow district policy. C, go ahead and use the work. D, request permission from the author of the work. Is it A, B, C, D? Raul or Landa? Si Brother Raul, nandyan pa? Yun, okay. So Brother Raul, is it A, B, C, or D? Answer is letter D. Request permission from the author. Yes, correct. Letter D, request permission from the author. Okay, number 4, fourth question. Which of the following would not gain copyright protection? Which of the following would not gain copyright protection? Letter A, DVD. Letter B, unrecorded speech. Letter C, written lyrics of a song. And letter D, a hand-knitted jumper. Hirap? Si ate, hirap Okay. Which of the following would not gain copyright protection? Nabor. Resa. Resa, Nabor, where are you? Yes. What is your answer, ma'am? Which of the following would not gain copyright protection? DVD, unrecorded speech, written lyrics of a song, or a hand-knitted jumper? D. Letter? D. D as in dog? Dog? Wrong. Another name, please. So, mali na po yung D, Another name. Versilda Balasan. Where are you? Nasaan ka? Yun. Okay. So, wag mo na piliin yung D. A, B, or C? B po. B. Are you sure? Unrecorded speech? Sure ka, te? Sure. Sure po. Sure ka. Okay, the correct answer is B. Congratulations. Unrecorded speech. And last, thank you kay Sister Jenny. Siyang gumawa ng mga napakalalim na questions na ito. Okay, number 5. The copyright owner may request to detain goods which he reasonably suspects are infringing his product. Meron ba siyang right? Yes or no? True or false? Ronel Elcano. Yes. Is it true or false? True. True. Sure na yan, kuya? True? Correct answer is true. Congratulations. Oh. Pastor, meron po kayong question? Sila lang maraming questions sa inyo. No? Anyway, so we will proceed now to our clustering. So ganito po, mga kapatid. Magka-cluster po tayo by area. So nakapost na po dyan saan po kayo magka-cluster. At meron po akong ibibigay sa inyo ng mga sheets of paper. Kailangan nyo po itong fill upan. Within 15 minutes, mag-uusap-usap po kayo. Ano pag-uusapan nyo? Of course, magkakakilanlan kayo. Kailangan ko po kasi ay magkakilala kayo and we have questions. For example, we will be posting the questions. Number 1, ano po ang strength ng inyong area? Strength.
Number 2, where do you need to focus more? And number 3, plans in your area. Now, for 1 minute, please arrange yourselves according to your area. Go. 1 minute starts now. Sige po, by area po. Wala pong uuwi ha, wala pong uuwi. Baka mag-uwian po kayo. By area po, by area. So, 1 minute. Last 30 seconds. Last 20 seconds. Strict po tayo sa time kunwari. Ayan. Sige po. Mukhang marami do ah. Kung the boat is sinking, lulubog tayo.